Yo, kamusta kayo mga friends? Kung malulupet, sana yung nasa mabuting kalagayan kayo ngayong oras na ito. Maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe at patuloy na nanonood sa ating mga vlog. Ayan, acknowledge ko kayong lahat. maraming salamat mga. So, ngayong araw, usapang maintenance lamang tayo mga friends. Kasi wala na akong maisip dito na lang pag-usapan natin. At itong usapan na to is based lang sa aking experience at kung ano yung ginagawa ko. So, usapang maintenance. Ano ba ang dapat nating i-maintain sa ating mga motor? So, pinakamahalaga dyan is change oil. Yan yung isa sa pinakamahalagang maintenance sa ating motor, or yun talaga yung pinakamahalagang maintenance sa motor natin. Magpalit ng langis regularly. Kailangan nagpapalit tayo ng langis regularly para mapanatili yung magandang takbo ng ating motor at mapanatili ang magandang kondisyon ng motor natin. Kasi kapag nalikdangan mo na yung maintenance na yan, iiksi ang buhay ng motor mo. Madaming magiging problema ang motor mo. Kaya yan ang pinakamahalagang maintenance sa ating motor. So, ang tanong, gaano ka ba kadalas dapat nagpapalit ng langis? Maraming nagsasabi na kailangan 1.5 pa lang palitan mo na yung langis ng motor mo. 2,000 pa lang odo, palitan mo na yung langis ng motor mo. Okay lang yan kahit umabot ng 2.5 bago ka magpalit ng langis. Okay lang yan kahit 3,000 odo bago ka magpalit ng langis. Yan yung madalas nating nadidinig, di ba? Ano nga ba yung pinakamagandang frequency ng pagpapalit ng langis? So, recommended ng kasa is 2,000 hanggang 3,000 odo. Yun yung pinaka-recommended ng kasa. Lagi nila sinasabi na gano'n, 2,000, 3,000, ganyan. Pero karamihan ng mekaniko nagsasabi naman na 2,000 hanggang 2,500 okay na magpalit ng langis. Pinaka-okay, mekaniko na yun nagsasabi. So yung iba naman na user or owner ng motor is 1.5 ang pinaka-recommended nila na sinasabi pagdating sa pag-change oil ng motor. So iba-iba, di ba? Depende na lang din yan sa user or sa owner ng motor. Pero ang pinakamaganda dyan, pinaka-safe talaga is 1.5. Pinaka-safe. Kasi bago pa yung langis mo yan kakaunti pa yung natatakbo, 1.5 pa lang. Sigurado mapula pa yan. Pero may mga dumi-dumi na rin yan, sigurado. So based on my experience, mostly na pagpapalit ko ng langis is 1.5, 1A, 2K, hanggang doon lang ako bago magpalit ng langis. At based on my experience, pag nagpapa-change oil ako ng 1.5 ay kulay pula pa ang aking langis. Pulang pula pa ang langis ko mga friends. Hindi pa siya gaanong sunog. So bago pa, pwede pa siyang gamitin ng lumang motor. Yung mga HD3 gano'n. Pwede pa siyang gamitin ng mga ganong motor. So sobrang linis pa. Pero yun yung pinaka-safe na frequency ng pagpapalit ng langis. Kasi nga malinis pa yung langis, hindi pa siya ganun kadumi. Pwede mo pa ulit gamitin yung oil filter mo na original, yung magandang klase ng oil filter, original talaga, genuine from Yamaha, ganyan. Kahit di ka muna magpalit ng oil filter kasi medyo mahal din naman ng oil filter, di ba? Yung lalo na yung mamahalik klase. Pero pagdating mo na ang 2,000 to 2,500, yan yung pinaka sweet spot ng pagpapalit ng langis, 2,000 hanggang 2,500. Kasi masusulit mo yung langis mo at medyo malinis pa rin yung langis na pagpapalitan mo. Kaso pagka 2.5 ka nagpalit ng langis, kailangan mo nang palitan ang oil filter para mas safe ang makina mo. Kasi sa 2.5 may mga nag-stay na dyan na debris, yung mga dumi, ganyan. May mga nag-stay na dyan sa oil filter. So kailangan mo nang palitan. Pag 3,000 odo naman, yan, talagang ano na yan, yung parang pinakasulit na sulit na yung langis mo.
Yan yung time na sulit na yung langis mo, 3,000 odo. Tapos sulit din ang oil filter mo. So kailangan mo talaga sila palitan parehas. Pero okay pa rin naman yan. Hindi naman siya gaano nakaka-apekto sa motor. Syempre, change oil din naman. Pinaka-recommended talaga is 1.5 hanggang 2,000 na odo pag nagpalit ka ng oil tsaka oil filter. Para sa akin yun, kasi as a user ng Sniper, ganun yung ginagawa ko. 1,000 to 2,000 odo lagi ako magpalit ng langis. So ngayon tetestingin ko hanggang 2.5. Titingnan ko naman ngayon kung ano magiging itsura ng langis ko pag nagpalit ako ng langis na 2.5 odo. Linis ng build ni boss, oh. Naka all-ins pa. Angas. Sana all-ins. Next naman about maintenance. Pretty common maintenance sa mga manual na motor is kadena. Pag sa automatic naman, CVT. So sa paglilinis naman ng kadena, wala naman yung sinusunod na odo. Pag nakita mo madumi ang kadena mo, linisin mo na agad. Or gusto mo mag-intay ka rin ng 500 to 1k odo bago ka maglinis ng kadena. Pero mas maganda kapag nakita mong madumi na yung yung kadena mo, yung talagang mugagana. Linis sa Batangas yun, mugagana. Pagka kita mo mugagana yung motor mo, yung kapul na lang dumi, tapos halo pa ng chain lube na ginagamit mo, linisin mo na. Yung talagang sagad na sa grasa, linisin mo na, huwag mo nang patagalin. Basta pag nakita mo madumi ang kadena mo, linisin mo na agad. Madali lang naman maglinis ng kadena eh. Wala ka lang ng toothbrush na hindi na ginagamit, tapos pwede mong gamitan ng gear oil lang, tapos lagyan mo, tapos brushin mo, di ba? Pero hindi masyado nakakatanggal ng grasa yung gear oil, pero effective siya panlinis ng kadena. Hindi ko rin alam kung bakit, kasi minsan kahit gear oil lang gamitin ko, lagay ko lang, nalilinis yung kadena ko pag tumatakbo eh. Ang galing nga ng gear oil eh, hindi ko alam kung bakit. Nagsisilbi na siyang lube, tapos nagsisilbi na rin siyang panlinis. Tapos most effective is yung all-purpose degreaser na nakikita natin sa TikTok. Dapat well maintained lang talaga yung kadena mo para hindi masyadong pag dun mga lawang. Kasi pag ginamitan mo yun ng mga yung gaya ng mga degreaser na yan, may mga halo naman yung chemical na minsan nakaka-apekto din sa bakal, na mga chemical na nagiging cause ng pangangalawang ng bakal. So kailangan i-maintain mo din ng maayos yung iyong kadena. Lalagyan mo lagi ng lube, langis, ganyan. Pero parang pinakamaganda para sa akin talaga langis eh, o kaya gear oil. Ang gear oil madaling maubos sa kadena, pero siya yung parang pinaka hindi kapitin ng dumi tsaka kalawang. Kaya parang siya talaga yung pinaka-effective na chain lube na pwede nating mabili dito sa local areas natin. Yun, tapos every 300 to 500 kilometers lagyan nyo ng lube, oil, ganyan, gear oil. Ako talaga gear oil talaga yung pinaka gusto kong panlagay sa sa kadena eh. Ewan ko rin, yun talaga yung parang pinaka nagustuhan kong epekto sa kadena natin, gear oil. Usapang maintenance yun. Pangalawa, kadena, kasi yun yung nagpapatakbo din sa motor natin eh. Pag wala kang kadena, anong kukonekta sa makina at gulong mo? CVT, kasi automatic eh. Sa CVT naman kasi mas maganda every kasi tago naman yung CVT eh. Siguro mga 10k odo bago ka maglinis, ganun. Yung coolant natin, isa sa pinakamahalagang maintenance din ng ating motor, yung coolant. Kasi pag naubusan niya ng laman, boom, panis o overheat malala. So lagi nyo
check nyo lang daily. Ako daily ako nagche-check ng coolant. Lagi ko yan sinisilip kapag maano. Pero matagal naman siya maubos. Bumababa siya siguro mga after 2000 odo, bababa siya ng konti. Kaya ano, kaso minsan talaga kailangan mong silipin madalas. Like kunyari nga araw-araw ganyan, pwede mo siyang silipin araw-araw. Kasi main reason is hindi mo naman alam kung yung mga nadadaanan mo is safe sa iyong coolant. So titingnan mo palagi, kapag lalo na kapag araw-araw mo ginagamit ang motor mo, malay mo, wag naman sana, di ba? Wag naman sana mangyari na yung coolant natin is magkatagas dahil sa biyahe natin, ganyan. Kung medyo imposible siyang mangyari, pero hindi natin masasabi, di ba? Ganyan yung panahon, minsan mamalasing ka. Kaya mas maganda, mas madalas kayong magtingin ng mga ganyang parts ng motor, lalo na yung mga natagas na yan. Yun, sa coolant, ganon. Tapos kapag nabawasan ng laman, dagdagan nyo lang, babaklasin nyo lang naman tong engine cover. O ang iba, hindi na sila nagbabaklas. Ang iba, ano na lang, anong tawag dun? Iniimbudo na may hose ba, yung ganon. Ganon yung ginagawa ng iba. Ang iba naman, tinatanggal itong side panel. O yun, mas maganda yun. Mas malapit yung kamay mo sa ano, sa reservoir. Next na mahalagang maintenance sa motor natin, preno. Usapang safety, preno. Yan yung palagi nyo rin titingnan sa mga motor nyo. Kung ang preno nyo ay gumagana o hindi. Kung ang preno nyo ay may brake pads pa o hindi. Ang brake pads naman, matagal naman niya maubos. Subok ko na yan. Bago na ubos ang brake pads ko, 20,000 odo. As in, hindi pa nga inubos eh. Magagamit ko pa yun na halos 1,000 odo eh. Kaso, masyado na siyang maingay. Naingit-ingit na yung brake pads ko, preno ko. Kaya most probably, may kumakaskas na rin doong bakal. Brake pads ko yun sa una. Sa likod ko, makapal pa. Kaya after 20,000 odo, napalitan yung brake pads ko sa una. Yung sa likod ko, hindi pa. Tapos in terms naman sa brake fluids, yun, araw-araw nyo din i-check, parang kulan. Kasi may mga unexpected moment talaga sa ating ride, sa ating mga biyahe na hindi natin aasahan. Yun, gano'n yun nangyayari. So brake fluids, lagi nyo rin i-check. Basta ano, basta fluid yan, i-check nyo lagi. Minsan dapat nga, madalas nga dapat chine-check din yung ano eh, yung oil level, 'di ba? Yung anong tawag dun sa parang deep stick ba ang tawag dun? Yung stick na pang check ng oil level ng motor. Yun nga dapat ano eh, regularly chine-check din yun eh. Kaso maganda naman yung mga makina ng motor natin, hindi naman basta-basta tatagas ang langis. Kaya yung iba hindi na rin masyado chine-check yun. Sa usapang gasolina naman, carbon cleaner, kung gusto nyo gumamit kayo. Kung hindi, okay lang din naman hindi. Basta yung mga gasolina na ginagamit nyo is yung mga walang halo. Okay lang naman gumamit ng mga gasolina na ano eh, na bili-bili dun sa mga bote-bote. Basta be cautious din sa paggamit ng mga ganong gas. Kasi hindi natin alam kung saan yun ang galing, kung anong gasolina noon, di ba? Kung anong brand ng gasolina, tsaka kung anong tawag yun, kung yun nga may mga halong tubig, ganyan. So para sa akin, kung magpapagas kayo, doon na lang kayo sa mga trusted yung brand na subok. Tapos kung gagamit nga kayo ng carbon cleaner is every 3,000 odo, mag full tank kayo. Tapos isang ano nun, isang puno or isang bote nun. Yun, ganun yung ginagawa sa carbon cleaner. Yun din yung recommended ng kasa pagka maggagamit ka nun. Pero hindi nila palaging nire-recommend na bumili ka nun. Maganda rin naman daw yun sa motor. Natry ko na siya isang beses pero hindi ko alam yung naging epekto. Wala naman ako naramdamang pagbabago. Ganun pa rin naman. Hindi ko pa nga na-check yung ano nito eh, fuel filter nito eh, kung okay pa ba.
Tapos sa gulong naman, yun, pretty obvious naman yung sa gulong. Kapag ka nakikita nyo ano na, kalbo na, eh palitan nyo na. Yun lang naman yun. For safety nyo na rin. Kasi masama namang gamitin ng ano eh. Masamang gamitin yung kalbong gulong. Kasi sobrang dulas mga friends. Subok na. Ang akin nga, yung IRC ko na stock, hindi pa siya ganun kakalbo. Pwede pa siya, aabot pa siya ng mga ano, mga 2,000 odo, ganun, bago siya lumabas yung fly. O kahit hindi nga, siguro lampas pa eh. Kaso ganun talaga kapag metikuloso kapag dating sa motor, talagang safety yung priority mo. Hindi mo na isusugal yung mga ganung bagay eh, papalitan mo na kagad. Tapos sa ano naman, sa kaha naman, yun, linisin mo lang din lagi. Huwag mong pupunasan ng may mga alikabok na nakakaapit. Gamit ka lagi ng car shampoo. Huwag ka gagamit ng Joy. Although okay naman yun Joy, pero yung mga dishwashing liquid okay naman sila. Kaso kalaunan baka mamuti or mag-fade yung kulay ng kaha. Kasi meron siyang anti-grease na content, anti-grease na content sa dishwashing liquid. Kaya mas maganda gamitin nyo is yung ano talaga, car shampoo. Budgetan nyo, ganun, car shampoo. Pero kung wala talaga kayong budget, okay na rin naman yung mga dishwashing liquid. Basta ano, kung mas conscious kayo sa gas-gas kaysa sa fade na kulay, huwag nyo na lang punasan yung mga kaha nyo na meron pang nakakapit na gabaw. Kasi sobrang talas ng mga gabaw. Experience ko na yan noong ano pa ako, noong stock pa yung kaha ng motor ko, nung wala pa tong repaint, nung hindi ko pa napapa-repaint. Isang punas kong gano'n, wing, gas si boss. Gas malala talaga yun. Dati para naano pa yata ako nun eh, na pilosopo pa yata ako ng mga nag-comment dun eh. Ba na mga 1,000 odo, nagre-reklamo na nagagasgas ang motor. Ikahon ko na lang daw at itago ko na lang para ma-maintain daw yung kinis ng motor ko. Huwag ko na lang daw gamitin. Ano pa ba? Ano pa bang i-maintain natin sa motor natin? Yun lang naman yung mga basic maintenance na ang ating motor na kailangan talaga natin. Must maintenance sa ating mga motor para magtagal ang buhay ng ating mga motor. Alam mo kasi sa mga brand na yan, kapag di ka maingat sa paggamit or hindi ka maalaga sa motor mo, hindi talaga magtatagal ang buhay ng motor mo. Kahit anong brand ng motor mo, kahit mga BMW pa yung motor mo, pag hindi ka maalaga, pag walwal ka lagi gumamit ng motor, pag hindi mo nililinis, yung hayaan mo na kalawang, go kalawang, kadena, go. Huwag na tayo magpalit ng langis. Mga ganyan ba, gamit lang tayo ng gamit. Kahit anong ganda ng brand ng motor mo, kapag hindi ka marunong mag basic maintenance ng inyong motor, wala mangyayari. Baka wala pang 2 taon last pag na agad yung motor nyo. May nagkwento nga sa akin sa car wash eh. Yung seaman daw dun sa kanila, bumili ng Aerox na ABS, tapos pagkabili daw ay sumampa na sa barko. Iniwan daw sa kanila. Yung ama daw nung may-ari ng Aerox na yon, kung ano-anong kinakarga sa motor. Tapos pag uuwi hindi man lang daw nililinis. Wala pa daw isang buwan ng Aerox, laspag na. Tapos hindi rin daw nagpapalit ng langis. Ay di goods, laspag ang Aerox. Ay mahal ng Aerox na ABS Grabe yun. Ganun talaga. Kahit gaano kaganda ang motor mo, kahit gaano kaganda yung brand ng motor mo, pag hindi ka marunong mag-maintenance, walang mararating ang motor mo. Ilang buwan pa lang, ilang taon pa lang, kailangan ng mga palit-palitan yung mga anong ganyan, ganito, ganyan. O, diba? Kaya kailangan laging naka-maintenance ka regularly.
Tapos yung PMS, lagi mong i-schedule. Yung iba nga ang motor nila is mga Rusi, o di ba? Rusi, Euro. Pero kung maglinis sila ng motor, madalas. Kung mag-change oil sila ng motor, madalas. May nakikita ko sa amin naka-Rusi na parang Mio. Yung Mio na Rusi. Halos 5 taong ko na nakikita pag-alagala sa amin yung motor na yun. Hanggang ngayon, natakbo pa. Maganda pa yung tunog hindi lang sa natakbo talaga na pupugak-pugak. Maganda pa yung tunog. Mararamdaman mo talaga na may maintenance niya ng maayos yung motor niya, 'di ba? O Rusi na yun. Kaya naman nasasabi ng iba na sirain daw talaga o hindi magtatagal ang buhay ng Rusi. Local brand, hindi magandang brand. Paano kasi? Mura kasi yung Rusi. Kaya yung iba hindi nang hihinayang na ipangharabas lang yung motor. Kahit hindi na nila linisin, kahit hindi na nila maintenance, okay lang. Kasi mura lang yung motor. Ganun yung nangyayari. Pero kung aalagaan mo yun ng mabuti, may maintenance mo yun ng mabuti, kahit anong brand yan, gaganda ang kondisyon yan kahit ilang taon mo siya ginagamit. Same lang din naman yan sa mga kotse, sa mga sasakyan, lahat naman ng machinery. Basta well maintain mo matagal mo magagamit. Kahit hindi mga sasakyan, kahit yung mga chainsaw, di ba? Lagi mga maintenance yan, mga chainsaw. Yung mga grass cutter na yan. Basta basta may makina yung isang bagay, basta well maintained talaga, magagamit mo ng matagal. Wag mo lang talaga papabayaan. So yun lang mga friends, simpleng vlog lang naman to ulit kasi hindi ako nakakapaggala. Hindi ko nga alam kung papayagan ako ng mga magulang ko maggala ngayong mga panahon na to kasi you know naman the life of mga pamahiin dito sa probinsya. Marami kasing pamahiin dito sa probinsya na kunyari gaya nito, kapag may malaking event kang paparating, hindi ka pwedeng maggala maglamyerda, ganyan. Hindi daw po pwede kasi lapitin daw sa disgrasya. Yan, isa yun sa mga pamahiin dito, kaya hindi ako makapaggala din. Ay nako. So yun lang mga friends, maraming salamat sa pagtambay. At kung umabot ka dito sa part ng video na to, ay maraming salamat sa'yo dahil napagtyagaan mo panoorin tong vlog na to at napagtyagaan mo tong boses ko na medyo nakakainis. Nakakainis So yun lang mga friends, maraming salamat. At konting paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating bahay. In English, don't drink and drive. Peace yo.